Ngayon, gagawa tayo ng potholder gamit ang ginupit na tela galing sa old t-shirt. Ito. Unahin muna natin yung hulmahan. Ito yung hulmahan natin. Mayroong 17 kapako. 17 dyan. 17 rin dito. Ito naman 19 at saka 19. Yung gamit nating pako, numero uno. Tapos ipapako mo yan na bawat pagitan half inch or kalahating pulgada. Tapos ipapako mo siya tuloy-tuloy hanggang doon 17 kapako. Pero tingnan mo yung kanto. Pag nagpapako ka, bigyan mo ng isang uka dito or kalahating pulgada rin bago mo itapat ito. Yan oh, walang pako dyan. Ibababa mo siya ng konti. Ibababa mo siya ng konti doon. Ito naman ng pako. Huwag kang maglagay ng pako dyan. Ibababa mo siya dito. Tingnan mo yung kanto. Kulang, ba diba? Parang may uka. Yan. Tapos, para hindi kayo mahirapan gumawa ng hulmahan, magpako muna kayo ng 17 kapako. Ipapako nyo muna bago nyo lagariin dito para hindi kayo mahirapan. Kasi pag kukuha kayo ng ganito, hindi pareho kakapal ang ano kasi, yung kahoy nyo, may mga kahoy manipis lang, at may kahoy din na makapal. So, kung bigyan natin siya ng exact na sukat, mula dito hanggang dito, eh, hindi naman pareho yung kahoy natin. Paano kung ang kahoy nyo manipis, at yung kahoy naman nung isa ay makapal. So, hindi siya magkakatugma. So, ang gagawin nyo, yung pako na lang ang ipapako nyo, bago nyo kabit yung mga nalagari na. Dito na naman tayo sa tela. Ito yung tela natin, gugupitin natin. Ito. Kung makapal ang tela, kalahating pulgada lang. Pero kung ang tela nyo napakanipis, isang inch yun. Kasi pag masyadong manipis yung mga tela nyo na hahabihin, nagagawin yung patholder, lalambot yung tela nyo, malulukot lang. So, dapat tamang laki. Pagdating sa dulo, para hindi kayo dugtong-nagdugtong, huwag nyo nang putulin iikot nyo lang, tumatik na dugtong yan, huwag nyo nang putulin para hindi na kayo magdudugtong pa. Ganyan, ibabalik nyo lang. Tapos ito, may lawit kasi oh. Aalisin natin. Yan ah. Oh. yan wala na. Tapos itong dulo, tutulisan natin para ninipis. Gagamitin natin to pang dugtong mamaya. yan manipis na. gagawa tayo ng isang tali na napakahaba. So, para humaba, ang gagawin natin, pagdudugtungin natin ng napakahabang tali. Isang tali lang, pero mahabang-mahaba. Ganito pagdugtong. Pero kung hindi kayo marunong sa ganong tali, pwede nyo ganituhin, oh. Pailalim mo to, ikot mo dyan. Tapos ikutin mo lang, ganyan. Tapos itali mo to. Tapos hilain mo. Tapos putolin mo. Bakit kailangan natin na ganun ang pagkatali? Kasi, hindi pwede pagkaganito, hindi to pwede. Yan oh. Makapal kasi ito eh. Pag ihahabi natin ito mamaya, sasabit ito. So, kailangan pag nagdugtong tayo, napakanipis na dugtong para makalusot siya pag ihahabi na natin. Kaya hindi ito pwede. Mayroon tayong dalawang tela, ito. Pero bago tayo magumpisa, mayroong dalawang klase ng tela. Hindi pwedeng lahat ng tela gukupitin natin at ahabihin. Mayroon kasing tela na pag ginupit mo, ganito oh. Yan. Pagka uh, hihilain mo siya, ayan oh. Naghihimulmol oh. Yan, naghihimulmol siya. So, hindi to pwede. Kailangan yung tela natin walang, ayan o, oh, di ba wala o, oh, wala. O. Oh. So, pwede ito. Maghahabi na tayo ito. Ang gagawin natin, butasan natin to. Pagka may butas na, yan, isasabit natin sa kanan. Sa ating kanan, pinakaunang pako. Ayan o, oh, pinakauna. Tapos, paalala lang, yung pinakaunang latag natin, dapat yung tela mo stretchable. Bakit kailangan ng stretchable? Kasi para pag dinukot mo siya mamaya, kasi ito yung dudukotin natin. Malambot siyang dukotin kasi garterized siya. Ang mahirap kasi pagka masyadong firm yung tela mo, pag hinatak mo to mamaya, yung pinakaunang latag, matigas. So, kailangan natin yung pinakaunang latag. Maghanap kayo ng tela na garterized or stretchable. Para hindi siya matigas pagka uh, hinabi mo na. So, ayan o. Oh, tingnan nyo. Ayan oh, may pagka stretchable. Pero yung pagkalatag nyo, hindi masyadong maluwang. Hindi rin mahigpit. Alalay lang. Yung katamtaman lang. So, ganito. Umpisa na natin. Ilagay mo siya sa pinakaunang pako sa kanan. Pagdating mo sa kaliwa, dito sa pangalawa. Ito oh, pangalawa. So walang laman to. Ito. Ayan oh. Pinakaunang pako. Ayan oh. Pinakauna. Tapos, pagdating mo sa kaliwa, ito yung una niya. Dito ka sa pangalawa. So, una, sa kanan. Pagdating sa kaliwa mo, pangalawang pako Pagdating sa kanan doon ka sa pangatlong pako Pagbalik mo sa kaliwa pang na pako So alternate siya hanggang makarating tayo hanggang makarating tayo dito gano lang Salitan ito wala dito ka Tingnan mo sa dulo. Ito, oh, pang 16. Pagtawid mo sa kanan, doon siya sa pang-huli. Ito, oh. Diyan. Ito, walang laman to, ha? Ito, walang laman to. Ito, mayroon. Walang laman. Ito, mayroon. So, last na kasi ito sa kanan, anong gagawin natin, itatawid natin dito. Tapos, ilalagay mo siya sa taas, dito sa pangalawa o na pangalawa dito. Tapos, pagdating sa baba, pangatlo na naman, kasi 1, 2, 3, dito sa pangatlo, may paktaw na isa. Tapos, pagdating sa taas, paktawan mo ng isa, dito ka. Paulit-ulit. Paulit-ulit yan, puro paktaw. Yan. So, ganun lang, Paktaw. Punta ka doon. Dito ka. Tapos may isang sobra kasi dyan. Pagdating mo dito sa baba, pagtawan mo ng isa, dito ka. Diyan. Tapos, ang gagawin mo, itawid mo dito. Sa kasunod niya, ito, oh. Itawid mo dyan. Tapos, pag natawid na yan, papunta yan dito. Yan. Dito na naman sa si isasabit sa bakante. Kasi unang pako to, 'di ba? Ito yung huli itatawid mo dito unang pako pagbalik mo dito sa kanan ito ito pangalawang pako kasi may laman na yung una niya dito ka sa pangalawa yung bakante dito ka yan Pero hindi natin 'to itutuloy magpapalit tayo ng kulay kaya puputulin natin Kung hindi tayo magpapalit ng kulay tuloy-tuloy lang to kaso lang magpapalit tayo ng kulay kaya putulin natin papalitan natin ng iba So para hindi 'to matanggal yan o, matatanggal kasi yan para hindi siya matanggal, iipitan muna natin para hindi siya mag magkalat. Yan, puputulin muna natin. Da dudugtungan natin ng ibang kulay. Tapos putulin natin habang hindi pa tayo naghahabi. Kasi maiipit tumamaya, hindi na natin makikita yan. So, sa gabal siya sa gawa mo sasabit-sabit yan kaya habang hindi mo pa nahabi putulin mo na alisin na natin to so ano yung mga bakanti kanina doon natin ilalagay to Pagdating sa dulo, ito, huling pako, itatawid na naman natin sa, ito, una, itatawid natin dyan. Tapos, itatawid natin dito. Dito na naman tayo, sa pako na to. Sa pangalawa. Yan na. Kasi kung napansin nyo, unang pako to, ba? Diba? i-alternate natin. Kaya pagdating dito, pangalawa siya. May laman na kasi ito kanina, ba? Diba? So, dyan siya. Tatawid natin. Papunta tayo doon sa kabila. Papunta dito sa bakante. Alternate. Pagdating dito, sa pangalawa mula sa dulo itatawid natin dito tapos eh paano na to dito na ang gagawin natin isasabit natin dito pero bago natin isasabit yan dyan ipitan muna natin to para di matanggal yan ah yan, nakaipit na. Ipitan muna natin tapos susukatin muna natin. So dito siya. Butasan natin. Butasan natin kasi ito yung isasabit natin mamaya. Yan. Nabutas na. Yan na. Ah. Ang gagawin natin, putulin. Bigyan natin ng allowance, mahaba-haba. Kasi gagamitin natin tong lawit dito mamaya. Yan. So, ito tawid. natin doon. Alisin na natin to. Ipapasok natin dyan sa huling pako na yan. At yung butas, isasabit natin sa kasunod na pako dito. Kaya nag-abot na yung dalawa, oh. Itong umpisa natin kaninang itim at itong huli, itong pink, nandyan. Ito sa pako na to. So, ang gagawin natin ngayon, maghahabi na tayo. Itong mga lawit pinakakanan sa atin na nasa taas, ilalagay natin sa kanan, sa baba, ganito. Ayan na. Ah. Ayan, ganyan na. Ibababa mo sa pinakababa, kanan. Itong lawit, tuloy ito yung palatandaan mo para di ka mawala. Ilalagay mo dyan sa kanan mo, sa baba. Ang gagawin natin, maghahabi na tayo. Ito yung yahabi natin, no, Ito. Kaso lang, pag inangat natin to, matatanggal to. Yan, o. No? Yan, matanggal. So, ang gagawin muna natin, haharangan natin to para hindi siya mahulog o mabaklas. Kasi pag nabaklas, mawawala kasi tayo, laro na pag beginner. Gagamit tayo ng rubber band to secure itong edge na to. Ito. So, ilalapat mo siya dyan sa pinakaunang pako. Tapos, itatawid mo siya sa loob. Yan. Ilatag mo siya sa loob para maipit yung tela. Pag naipit na kasi yung tela, hindi yan matanggal. Tapos, isasabit mo siya sa pako. Ipitin mo lang siya dyan. Para pag inalis mo to, ayan ah. Yan, hindi na siya matanggal. Ayan. So, mag na tayo maghabi. Kuhanin natin itong pinakaunang Paris, ito. Ito oh. Nasa kaliwang pako. Nasa kaliwa pangalawang pako ito. Alisin natin to. Tapos ito namang pangalawang pako sa kanan, mayroong nakasabit dyan na pares. Yan, iaangat natin. Paris, ha. Yung pangalawang 1, 2, pangalawang pako, may Paris dyan. Iaangat natin. Yan. iangat. Tapos, iahabi mo to. Kuhanin mo rin yung pangalawang pako. Una, pangalawa. Itong pangalawang pako, may paris dyan. Yung paris mismo ang angatin mo. Ayan o, oh, dalawa yan o. Oh. Ayan Itutusok mo tong, ka, itong hawak mo. Punta dito. Tapos, dudukutin mo ulit itong Pang-apat na pa ako. Pagkatapos nitong pang-16 na pako, yung pang 17 mula dito pagdating mo sa pang 17 walang paris yan kaya huwag mo nang pakialaman tapos na to so ito ang gagawin mo kung saan mo siya kinuha dito ibabalik mo siya dyan so ganun ulit ang proseso ito na naman pangalawang paris alisin mo galing sa kaliwa yung galing naman sa kanan na pang apat na pako 1, 2, 3, 4 pang apat na pako yung paris na yan iaangat mo yan o oh. pagkatapos, pag, i-sasabit mo siya dito, ibalik mo, Kung hindi niyo to nak mayroon akong isang video sa doormat, ganitong ganito lang, malaki lang 'yun, ito maliit. Pareho lang 'to. Kung hindi niyo to naintindihan, pasukin niyo yung video ko sa doormat. Mas detalyado 'yun kaysa dito. Baka makuha niyo, maintindihan niyo 'yun. So, ito, last na to. Last na paris na, mula sa kaliwa. Ang atin mo. Ito namang itim na to. Pang 16 na pa ko, paris yan. Iaangat mo siya. Huli na yan. Yan. Pag naangat mo na, saka mo to sa baba. Last na to. Medyo matigas pag last na, kasi siksik na siya. Marami na siyang mga tela na nag... Kanda ipit-ipit na, kaya matigas. Kaya nire-recommenda ko yung pinakaunang latag nyo, medyo garty rice para pag dinukot nyo, malambot. Ayan o. Oh. O, oh, malambot o. Oh. Tapos na. Tanggalin na natin tong rubber band. Maglalak tayo. Ito, pwede yung kamay lang. Ito, ilalak natin. Kaso lang, Pagkakamayin natin, sabi ng anak ko, pagdadalirein mo, mahirapan ka kasi sasabit yung balat mo rito. Matalas kasi yung pako, kaya pwede kang masugat. So, ang gagawin natin, gagawa tayo ng tinatawag na panundot. Ito. Ayan o. Kinurba ko para ito yung magiging pangdukot natin sa mga bawat pako. Kaso lang, pag wala kang ganito, beginner ka pa, itry mo muna yung tinidor. Yung tinidor natin may apat na tines. Yung panusok ba, tines may apat na tines. So, ang gagawin mo, dahil apat yon baliin mo muna yan, baliin mo yan, tapos parang ganito lang, baliin mo yon yung isang natira, yun ang ikukurba mong pag ganyan. Yan, pag ganyan mong kurba, parang yun yung magiging panundot mo. Yan. Basta yun yun, Magti, magtira ka ng isang pirasong ano, yung tine ng tinidor, tapos yun yung baliin mong pakurba ng ganon, para yun magiging panundot mong parang ganito. Ulitin ko lang, yan. Tapos, maglalak na tayo ito, nasa baba na kanan, ibabalik natin kanina yan, kasi maglalak na tayo eh, pag nakaganyan na siya ipitin mo yan ipitin mo dito, alisin mo muna tapos kuhanin mo itong itim yan oh ipitin mo siya dyan ipasok mo, di ba may botas to yan tapos, ipasok mo sa itim lahat, ayan oh napasok na, Napasok na, yan ah. Ibalik mo yung itim pagsabit dyan. Napasok na yung itim dyan. Itong botas ng pink, ipasok mo ulit to. Ito. Ipasok mo siya sa botas ng pink. Yan ah. Tapos, dukutin mo yung unang pako. Yan. Ilabas mo. Pag nalabas na, ipasok mo siya dito sa botas niya. Yan ah. Ha. Tapos, hayaan mo na to. Doon ka na sa pangalawang pako. Ito. Dito ka sa gitna. Ayun oh. Yan. Natanggal na. Ipasok mo siya sa pink. Tapos itong itim. Ipasok mo siya dyan. Kalabitin mo yung kasunod. Yung pangatlong pako. Tapos ipasok mo siya sa itim. So, ito na yung problema natin. Ito, tsaka ito. Ang gagawin natin, ipitan muna natin to. Kakalabitin natin tong isang pako. Yan. Huwag mong bitawan to. Ipapasok mo to dito. Yan ah. Tapos, itong ito, kukuhanin mo rin siya ulit, ikutin mo. Yan. Pasok mo sa kanya. So kung napansin mo, natanggal na to. Kutin mo na lang siya. Ayan, oh. Kanina nakaganyan ka. Since nandito na yung dudukutin mo, iikutin mo siya. Tapos, ito na naman. Pasok. So, ang gagawin mo, dahil nandito na naman tayo, ipitan mo to para hindi matanggal. Yan. Ito mo nang kuhanin mo, ito. Ipapasok mo dito. Tapos, isusunod mo to. Yan. Ipasok mo rin sya dyan. Yan. Sunod ulit. Kung napapansin nyo, parang umaalsa. Kasi, wala nang nakahawak dito. Umaangat na siya. Ganun talaga siya, umaangat. Kasi wala nang naka, nakasabit dito. Kaya, kumukulubot siya. Pero, hayaan nyo muna. Yan. Basta tuloy lang. Dito na naman tayo sa kanto. Kuhanin mo tong dito. Pitin mo to. Tapos pagkatapos. Pagkatapos dyan, ito isusunod mo. Yan. Kung napansin na tanggal na. Matatanggal talaga siya kasi lumundo na, wala na rito, bakanti na dito, kaya natatanggal siya. Pwede mo na yung alisin para hindi ka mahirapan. Yan, ganyanin mo na lang. Yung kasunod ng itim, pink. Yan ah. Oh. mo yan. Yan. Sunod. Hindi na matatanggal yan kasi naipit na yung dito, dito, at saka dito. Kaya hindi na yan kakalas. Ilalak na lang natin. Pagdating sa dulo, ito last, ipapasok mo siya dyan. Ito, itong itim lawitin mo. Yan. I Iba, nandito na yung pink. Ito, last na tong lawit. Isasabit mo dyan. Para, mailusot mo sa pink. Yan, nalusot na. Pagkalusot na dyan, pitawan mo na yan. Itatali mo tong bawat lawit. Yan ah. dalawang tali tapos sigpitan mo yan since kumukulubot pa to ilatag mo siya ng maayos ayusin mo lang yan ang gagawin mo putulin mo to huwag mo siya dong isagad dyan kasi mapatid yan dito ka ng konti yan Huwag mong sagarin. So, magiging ito na yung gawa mo.